aga ko po, sarado pa yung Lazada drop off. Ayan, sarado pa. So, Mimi, good morning. Wala pa ang mami, wala pa ang boss. Nag-aantay pa ako, sarado pa sila. Mimi, magka-drop off ako ng Lazada. Nasaan na ang mami mo? Sarado pa. Tulog pa ang mami. Yan sila. Sarado pa yung pintuan. So, mag-aantay na lang ako muna. Siguro mga ano na siya, saktong 8 na. Oh, lakas ng hangin. So, dalawa yung for drop off ko ngayon. So, ayan, 8:15 na, sarado pa rin yung shop. Nandito pa rin ako kasama si Miming Ginger. Hey! Miming! Lakas ng hangin. Si Miming number 2. Hey! Taba-taba mo naman eh. Hey! Hey! Napakabait niyan. Hey! Istorbo ko naman eh. Ang bait-bait naman ang bibi na yan. Ang bait-bait naman ang bibi na yan. Hello! So, good morning everyone. Good morning mga kumay at mga kasisi ko dyan. So, ang aga ko po ngayon dito sa dulo shop. Kasi gusto ko mag-drop off before ako mag-open ng shop ko. Para mamaya hindi na ako mag-drop off. Eh, kaso sarado pa sila. Masyado akong maaga. So, 8 pa lang exacto in the morning. And yun, sarado pa sila. So, mayroon ako nakilala yung mga kaibigan ko. Ayun, no? Si Miming number 1 na si Miming number 2. Si Ginger at si Gray. So, ayun. May dalawa akong parcel na i-drop off. So, sarado pa siya. Yun, mag-aantay muna ako. Siguro mga before 8:30, ano na rin sila, okay na. Nag-order kasi sila yung isa nung Sabado, yung isa nung Linggo. So, alanganin ako mag-shipping nung Sabado. Kaya nung Linggo, wala ring drop off, diba? Kaya ngayon na Monday. So, happy Monday sa ating lahat. So, ayun. Ayoko nang bumalik. Kasi maglalakad pa ako ng mga 20 minutes papunta sa shop ko. Kaya mag-aantay na lang ako dito. So, yun. Sa dulo. Ayan. Dito ako nag-drop off ng aking Lazada. Malapit lang. Dati sa 13, malas malayo. Lugi ako doon kasi mamasahe. Pero dito hindi. So, ayan. Pakulit ng mga Mimi. So, ayun. I wish all of you everyone a nice day. Thank you for always supporting my channel and for watching my vlog. Face mask is life. Hulihin kapag wala kang face mask. So, bye-bye! See you on my next vlog!